Magandang tanghali na mga katuko, mga alas 11 na yata. Wala pa yung doktor mga katuko. Yung panang mag-i-inspeksyon ng karne. Wala pa. Mamaya pa yata yan, baka mga alas 12 o alauna. Dito pa rin tayo mga katuko, waiting pa tayo. Masama pa yung nararamdaman ko mga katuko, nilalagnat ako, masakit yung katawan ko. Medyo mahina yung ating katawan mga katuko. Kung may pera lang tayo, hindi muna ako magtatrabaho. Wala na akong pambili ng tubig, saka pambili ng uling. Wala tayong pambili, kaya pinipilit natin yung ating sarili maski hirap na hirap. Wala pa rin mga katuko yan. May mga napapansin niyo sa dulo ng picture, may mga container dun. Yan ang binababa namin mga katuko. Wala lang doktor. Wala pa, mamaya pa yan mga katuko. Init ng panahon. Grabe mga katuko. Bilad na bilad yung mga motor sa init. Alas 11 pa lang ng umaga mga katuko. Grabe na yung init. Mamaya pa mga katuko, mga alas 2 hanggang alas 3 yan, lalo na grabe. Parang bibitak yung ulo mo sa init. Ayan mga katuko, grabe talaga. Dito tayo sa halaman na ng Bipil. Sisipag talaga ng mga janitor dito mga katuko. Nilinis nila yung mga puno ng saging. Malinis talaga. Pati yung mga tuyo-tuyo. Medyo mga katuko, nilalag na tayo, sakit ng katawan. Siyempre wala naman tayong maasahan sa buhay. Tiyaga-tiyaga lang. Shout out nga pala kay Tata Meroy. Tata Meroy, shout out kay Alvin TV. Salamat sa iyo, idol. Salamat sa suporta, tulong mo. Saka kay Tata Meroy, lalo tigit kay Tata Meroy, malaking tulong sa channel ko, Tata Meroy. Magandang tanghali sa iyo. Saka kay Idol Pinoy Biker Italy, magandang tanghali sa iyo, Idol. Saka nga pala kay Rene Orsi, mayong Otto di Habay sa Tabugon, Cebu. Kay Kapobreng Vlogger, kay Katropa, magandang tanghali din sa iyo. Kay Wow Panot, El Miguel Agitera, sa kay Dascom TV. Shout out sa inyong lahat. Lahat na kayo, hindi ko man kayo maisa-isa. Shout out sa inyo. Kay Daddy D diyan sa Biwo. Shout out sa iyo, idol. Hanggang dito na lang mga katuko. Bye-bye na. Shout out na rin sa mahal kong asawa, kay Madam Ames 27. Mama, kumusta ka na? Binigay akong number dyan, kung pwede tawagan mo ako. Sige na mama, shout out sa iyo, sa anak ko, kay Richard, kay Camille. Sige na, bye-bye na.